May buntag yan. May buntag sa tanan. Tagalog. Kami pala yung dos tambaloslos. So, sa dili pa magsugda na to, nabi Tagalog. So, kanta ko siya, masayaw ko na siya. Larga. Pearly shell from the ocean, shining in the sun. Sakit na, malingaw mo ba? So, ako na ila akong kauban si Ronil Pugi Abasulo. Pakpak mo diya. Kung sa number 2 nga pangutan, Tagalog din mo. Hindi iklaan na yan. If you could be someone for a day, what is your favorite fruit daw? Is kung daw na siya. Basic. Tomatoes. Yan ako na yun. So, yung ibang bagay, lycopene, omega 3. Yeah. Sa number 2, if you could be someone for a day, Jeremy daw. Baray, may ako na si sa Katriyon na. So, kung magalaw ko na siya ako magloto, bisan mataya mo na siya, sa kalibo ko na yun. Huwag may daw-daw. Pero, magalaw ko na siya magloto, ang iya ko nung supplier ko na siya og chicks. Ano siya, chicks? Manok o girls? Human trafficking mo. Mahal na ito. Sige no, akong partner ako sa iba. Siya si Marvin Agustin Basa. Salamat. So, sa yan din yun, ngayon paborito na prutas is kuhan ko no, kay Mito. Kaya mo na ganito? Kaya iligpuga din yung posible. Huwag ikaw sa iyo pala. So, if you could be someone for a day, who would you be? And why? Gusto niya si Richard Gutierrez ko no, kaya ayaw na, magpamimbre na. Oo, dahil kudlawas ba? So, number 3, if you win a huge amount of the Super Lotto, so magbuhat siya farm bill sa mga girls. Sa mga girls. So, supplier ka to among investor. So, dagat yung salamat. Sige, salamat!